Tatanungin ko lang sana kung napansin mo si Andres. Nandres? Boy, napansin ko suna. Ayan na nga Rodso na kagawad. Napanan na. Maghiwalay muna tayo. Ano? Ulitin mo nga yung sinabi mo? Gusto mo sapakin kita? Hiwalay na sinasabi mo dyan. Subukan mong gawin yan, puputulin ko yung ano mo. Halinin na at magsaya dahil ang Bakat Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidyan na si Bakat Andres. Stress ba mo, Andres? Naging tutang, nagpagsatama mo. Sweetie Pie, kung saan na tayo nakarating, hindi pa rin natin nahahanap si Andres. Kaya nga, wala naman akong ibang alam na pupuntahan yun. Alam mo ba yung bahay nung babae daw ni Andres? Hindi. Tsaka hindi naman totoong nang bababae si Andres. Kabisado ko yun. Paano na ngayon yan? Saan pa natin siya hahanapin? Oh, alam ko na. Ganito na lang ang gawin natin. Maghiwalay muna tayo. Ano? Ulitin mo nga yung sinabi mo? Gusto mo sapakin kita? Hiwalay na sinasabi mo dyan. Subukan mong gawin yan, puputulin ko yung ano mo. Ang layo naman ng sagot mo, sweetie pie. Hindi naman ganun yung gusto kong ibig sabihin eh. Papalusot ka pa? Bakit? Gusto mo na akong hiwalayan, ha? Siguro ikaw yung nambababae, no? Hindi si Andres. Sagot agad! Panalpaakong ka ka. Ang sabi kong maghiwalay muna tayong hanapin si Andres. Tarabitab. Ay, ganun ba, Sweetie Pie? Pasensya ka na, ha? Hindi mo naman kasi sinasabi agad, eh. Magtanong-tanong ka muna dun, oh. Baka nakita nila si Andres. At pupunta muna ako sa bayan. Baka nakarating na siya doon. O, sige, Sweetie Pie. Ingat ka dun, ha? Love you. Love you too. O, sige, nakaw. Dalawad ka. Bye-bye. Naloko ni Pangga ah. Napantala ka di balayaw? Amok pala, Nay. Tapik sa pakiramdam ko. Ang tatama natin ang babae. Kada talaga tama na kanya mga di Andres. Tubuki sa bam. Tiket mo nga sa uwain. At tatamtama na di utak na. Amo na lang ako nga dasawa kung ipapili na pala tikayat na. Surti ka pa lang Andres ta damakit kanyam. Samantalang tao. Oh, makit ka dyan. Tubuki sa banat to yan. Matin ba kayang mangay? Kasla ka lagbala. Sardong ka man. Andres. No, badim kahit ni Pangga. Siyak tulaptan. Di kanyam na tan ah. May isa lang matikayat ko. Hindi bakit ko. Sa balay. Tapi, madi ka masayahan kini Pangga. Damit tsura na. Kaming mga tao ko dahil tsura na pala na eh. Hayop tupad na. Taon tulaki dahil. Abay. Nagkaam-kaam di tao eh. Baka sakali lang. Baka dati pumpunda. So, wala yung pag-out kanyadan. Talaga.
Awan patawad mo nga talaga. Awan ti pumpundahan, kagitigawi din. Andres, habang may buhay, may pag-asa. Maghihintay ako hanggang libing. Kisabam. Sikan sama ti tatamtama mo, no? Nagturod ka na, Andres? Turod mo nga naturog di rabbit iti kampusan tao. Apay nga mabuto nga. Kinagaduma ka kadwak dito na hindi na makikita kita na dapat ka di ko dam. Kuno kaya mo, naguray ka pala dito, Kadwa nang maturog. Gana no bigat. Da makauray ka tiwa, palanitan. Saus, pakpakawan Andres. Hagsubla lang no bigatay. Nawang katang. Talaga nga isapul-sapul na tibisin na di tao. Maria ko sa'yo. Makatudtudon sa manin sa bali man ti kulay ti langit ay. Kagawad, Bakit? nagsapa nga tambay Mabaling nga agdamag. Kung mabali na. Trabaho ti kagawad, ti sumbatan ti may nga tao. Tatanungin ko lang sana kung napansin mo si Andres. Nandres, boy, napansin ko suna. Ayan na nga rin na kagawad. Napanan na. Kaso, di last week ko pa suna nga nakita. Ay, ukis ti sabanan. Kas lalasig sigurado nung makasungbat to. Apigay nga sa pulom Nandres. Pinalaya siya ng asawa niya. Ha, kinagungguna na sa iron to mga tao. Hoy, kagawad. Pinalayas na nga yung tao ganyan ka pa. Di ba yung isang kagawad dapat tumutulong? Tama ka. Tama pala ako Bakit nga rin nagsasalita ka ng ganyan sa kabarangay mo? Ikaw naman, nagbibiro lang ako. Baka nakitulog lang sa mga kakilala niya. Kagawad, pwede mo ba akong samahang magtanong-tanong? Aba, siyempre, tungkulin ko yan. Wow! Saan tayo magtatanong-tanong? Sa mga manok kagawad, sasagot kaya sila? Ngayon na ba tayo magtatanong-tanong? Kung gusto mo kagawad, next year na lang. Payag ka? Ngayon nga tayo magtatanong-tanong. Tsaka, pwede ba kagawad? Ako na lang yung magtatanong-tanong sa mga tao? Samahan mo na lang ako. Baka kasi saan pa mapunta yung usapan O sige, tara na. Sige, kagawad.